Sa darating na Lunes, June 25, ikinasa ng Cordon Piston Bicol ang welgang transportasyon. Magkakaroon ng tigil pasada sa Albay, Camarines Sur, Masbate at Sorsogon. Samantala, karavan naman sa Catanduanes at Camarines Norte. Isa lamang si Cindy sa maraming Bicolano na nagrereklamo sa pinatupad na train law, lalo na isang driver ang asawa niya. So ngayon po, na may train law na, siyempre tumaas na yung krudo, lalo hindi pa rin po binabalik sa amin ang piso. Kasi 7 pesos pa rin po ang minimum namin. So ang gusto lang po namin nga, marami na po kaming mga proseso na ginawa sa LTFRB na ibalik yung piso, hindi rin po binalik. Kaya sabi namin na dapat kasi, bago sila nag-ano ng train law, titignan muna nila ang sitwasyon ng isang driver. Kasi ang driver, magkano lang kinikita nila? Kasi boundary muna tapos ang krudo bago kung sa amin na mga asawa ng driver. Di syempre apektado kami sa pagkain namin na dati kumikita ang asawa ko ng mga 500, ngayon po ang pinakanong 300. Ang 300 sa isang pamilya kulang. Kulang kasi ang sa isang tao lang, halimbawa kakain ka ng 40 pesos lang pagpalagay dito almusal mo, 40 pesos tapos ang tanghalian, ang hapunan sa isang tao lang, so 150 na yan or 180. Paano na lang kung halimbawa 5 kami sa pamilya namin na may nag-aaral pa? Kulang na kulang. Kaya maraming mga yagit talaga ang mga driver ngayon. Makikita sana nila ang sitwasyon ng isang driver na halos hindi na nga sila namamahaw. Namamahaw po minsan yung mga mister namin ng isang bulinaw. Ay bulinaw lang, isang sibubog. Okay na sa kanila, may maiuwi lamang. May maiuwi lamang sa pamilya. Halimbawa kahapon, 300. O siyempre mag-aalmusal kami. Tapos yung minsan kasi kulang pa yung krudo ng jeep kasi patumal nga ang biyahe pag minsan. So dadalhin pa niya yung 100. So halimbawa nagkakautang. Kaya ngayon maraming kumukuha sa mga lending. Sa mga kumakapit talaga sa 5-6. Sa amin 5-6 marami. Sa Albay lamang, hindi pa aprobado ng LTFRB ang balik piso na pamasahe sa mga jeep. Ramdam ni Cindy ang pasakit sa mga driver, hindi lang dito sa Albay. Kasi nakikita ko po ang sitwasyon ng isang driver. Kasi isa rin po, nagtitinda po ako ngayon sa kalye lang ako, nasa Tinampo din ako. Nakikita ko ang buhay ng isang driver na halimbawang kumikita sila ng ganyan na amount, 300. Tapos, minsan kasi nagjo-joyride ako, nagko-conductor ako. Nakikita ko na lang doon sa money box nila na ito pang krudo. Uunahin na muna yung krudo, tapos yung boundary. Bago ang dilihensya. Minsan nakakadilihensya na lang po sila sa last round. Isang round na lang. Mula dito sa Daraga hanggang sa Rawis, yun ang dilihensya na lang ng isang driver. Kasi uunahin nila ang boundary tapos krudo. Nakakaawa ang buhay ng isang driver. Tapos ang akala nila mapera. Andyan pa ang mga pulis. Huwag natin i-ignore ang mga pulis. Puhulihin ka, hahanapan ka ng violation, obstruction, maski walang nakalagay na no parking or ano tawag nito, no loading, walang nakalagay, pero huhulihin ka. Tapos, syempre ang mga driver ibibigay ang lisensya. Hindi ka pwedeng magreklamo kasi nagreklamo ka, may violation na naman yon. Kaya sabi ko, ang isang driver nakakaawa. Bagamat hindi nationwide ang strike, nananawagan ang Condor Piston Bicol sa lahat ng Bicolano na makiisa sa tigil pasada sa kanya-kanyang probinsya. Ngunyan po sa mga kababayan niya to, kung may mga importante po kamong mga lakaw, iuoktaba na po muna nindo dahil mahirapan po kamong sumakay dahil dito po ay welgang transportasyon. Na hindi po inaagad mi sa indo ang diit na pasensya na kami ay magkakaigawa na sa mga apektado. Hindi po ay laban po ini bako labang laban ng transport, laban po ini kang sambayan ng Pilipino, partikular ang mga namamanuan sa sektor kan mga transportasyon, mga commuter. Reynard Magtoto ng Baretang Bicolnon.